Isang street food vendor ang sugatan matapos napukpukin ng upuan ng kanyang kainuman sa Sitio Sabang, Barangay Bantige, Masbate City, alas 9:30 ng gabi nitong Linggo, Setyembre 21. Kinilala ang biktima na si alias Kokoy, 25 anyos, may live-in partner at residente ng nasabing lugar. Batay sa ulat, pauwi na ang biktima ng madaanan at yayain ng grupo ng sospek na si alias Jomar, nasa hustong gulang, security guard at residente ng parehong lugar na tumagay. Habang nag-iinuman, nakapagbitaw umano ng biro ang biktima na ikinagalit ng sospek sa insidente. Tumakas naman ang sospek habang agad naman na isinugod sa Masbate Provincial Hospital ang biktima na nagtamo ng sugat sa ulo. Upon interview doon sa witness, na-reveal niya na hindi pala knife ang ginamit. Plastic chair pala ang ginamit doon. Hinampas yung victim, tinamaan sa noo, may kunting sugat. Kaya unang report namin ay serious physical injury kasi ang unang report ay kutsilyo. Hindi naman pala, plastic chair naman pala. Kaya pag labas ng hinanapan ko siya ng medical legal certificate, ang healing period ay nasa 5 to 7 days ang declaration ng doktor. Desidido naman ang pamilya ng biktima na magsampa ng kasong slight physical injury laban sa sospek. Nireport ko muna sila sa barangay kasi yung case na yon ay nasa level po ng barangay justice system. After nun, kung mag-issue ng certificate of file action, pwede natin silang kasuhan. Sa ngayon, hinihintay na lamang ang mga dokumento mula sa barangay bago tuluyang sampahan ng kaso ang sospek dahil nasa ilalim umano ito ng barangay justice system. Para sa mga balitang tatak Bicol, Mel Moral.